Yun, what's up mga kasinaga? Isang magandang umaga. Good morning sa ating lahat. Kaya gising ko lang mga kasinag. Oh. Nagising ako mga kasinag kasi si Bagwis, sige ng huni. Nagugutom na yata. Ayun si Bagwis. Ayun si Bagwis mga kasinag, sa itaas ng kubo. Ngayon mga kasinag, papakainin natin siya. Ipapakain ko sa kanya yung nahuli ko kagabi na kasili. May nahuli ako kagabing kasili mga kasinag. Ito. Ito yung nahuli ko kagabi na kasili. Iraray ko mga kasinag na kung kaya niyang kainin nito mag-isa or hindi ko na siya gagayatin. Tawagin natin. Ayan o, bangis ni Bagwis. Ayan mga kasinag, si Bagwis. Kaya na. Yan na. Kainin naman ito. Yan, kaya na. Gayatin natin. Mahirap lang magayatin ito mga kasinag kasi madulas. Hindi ko na kasi hindi ko na kinuskus sa abo. Kailangan kasi nito mga kasinag, kukuskusin ng abo. Subukan mo. Napakatalas. Matalas mga kasinag ang aking kutsilyo. Sobrang talas. Ayun mga kasinag, hindi siya nakakain ng marami. Mahina talaga siya pagdating sa mga isda, kasili. O yan, hinabol na ang manok. Manok na yata namin mga sinag ang kakainin. Ayan. Mahina talaga siya mga sinag pagdating sa isda. Gusto talaga niya makarne, may dugo. May mga kasinag, ipakain natin dyan sa kanya yung pugo. May pugo ako nahuli kahapon. Nanghiyaya lang kasi ako dito sa kasili. Nahuli namin kagabi, sinubukan ko ipakain ulit sa kanya. Kaso umayaw na siya. Magwis! Saan ka na pupunta? Ayan. Ayan ang gawain niya mga sinag tuwing umaga. Maglaro. Maglaro, lumipad sa mga puno. Kaya malayang malaya siya dito sa amin. Ayan o. Subukan natin mga kasinag na ibigay yung pugo. May pugo ako nahuli dito eh. Ayun mga kasinag. Ito yung nahuli kong pugo kahapon. Ayan o. Try nating ipakain. Subukan natin mga kasinag ha. Ugwis! Ugwis! Mga kasinag susubukan natin ipakain kay Bagus itong pugo. Ipapakain natin ng buo. Ito yung nahuli ko sa bitag kahapon. Kasi mahina siya pagdating sa mga isda, gaya sa kasili. Yan. Sinaga ito.
Yan, buhay ang pugo na yung mga kasinag. Titingnan natin kung paano niya kainin. Yun na, kainin mo na, hindi ko makukunin yan. Kala niya mga kasinag, agawin ko yung pagkain niya. Sige na. Hindi natin makakita mga kasinag kung paano niya katayin yung pugo na yan. Galit si Bagwis mga kasinag pag may lalapit. Kala siguro niya kukunin yung kanyang pagkain. Dinala na. Yan di ba? Sa isang ganyang pamamaraan mga kasinag, natututo na siya. Natuto siya mag hunting. Tagkalan mo na mga balahibo. Kainin mo na. Yan. Pinaspasan. Yan ang mga kasinag. Tinagkalan na ng balahibo. Binat-balata na. Yan. Hindi ko na maagawin yan. Sana isang araw mga kasinag, pag mataas ng lipad niya na magkusa na siyang maghanap ng sarili niyang pagkain. At kung makakita siya ng mga kasamahan niya, sumama na siya doon. Para hindi na para hanap ng pagkain niya. Kasi marunong naman siya. Saka makapagbuo ng sarili niyang pamilya. Hindi ko alam yung mga kasinag kung paano tumingin ng babae o lalaki. Comment nga kayo mga kasinag kung paano malalaman kung babae o lalaki ang isang hayop. Kagaya nito mga kasinag. Kasi hindi ko alam kung babae o lalaki ito eh. Ayan mga kasinag, patay na yung pugo. Patay na yung pugo. Buhay pa. Kala ko patay. Patay na, buhay pa pala mga kasinag yung pugo. Buhay pa. Tagkalan pa lang niya pala ng balahibo. Subukan natin mga kasinag na kunin. Ayaw talaga. Galit siya mga kasinag kukunin natin mga kasinag Galit siya mga kasinag. Ayaw ipakuha yung kanyang pagkain. Galit si Bagwis. Ang ganda ng sikat ng araw mga kasinag. Hindi na, kain na. Doon mo dalhin sa may damo. Huwag dyan. Naisa-isa niya yung makasinag mo balahibo, natatagkalan. Halos wala na rin balahibo yung pugo. O yan mga kasinag, galit na galit pa rin si Bagwis. Nakatay na niya yung pugo. Diyan yung makasinag Biakbaka na niya, kinatay na niya yung pugo. Binata niya sa hita. Yan. Halos hindi niya malunok. Nung balahibo. Yan ang isang pamaraan mga kasinag para matuto talaga siya.
Sa totoo lang mga kasinag, ang ano pala, ang mga agila, pag may hindi natutunaw sa kanilang ano, sa tiyan nila or diyan sa istaka nilang pagkain, isinusuka pala nila, iniluluwa nila. Kung kagaya niya mabalahibo na yan, hindi matutunaw yan. Pag yan ay naipon sa loob, isinusuka niya. Parakit na. Kinatay na niya yung pugo. Yan, labas na yung karne. Paborito talagang karne. O yan, nilunok na. Oh. Mga kasinag, sa mga expert dyan sa pag-aalaga ng ibon, mag-comment nga kayo kung paano ang tamang proseso sa pag-aalaga ng ganito. Tulungan nyo ako at turuan nyo ako. Kasi first time ko mag-alaga ng ganitong ibon mga kasinag, kulang naman ako sa kaalaman. Turuan nyo ako kung ano pang mga kulang sa pag-aalaga ko kay Bagwis. Mga kasinag, pagkatapos kumain ni Bagwis, andun siya kanina. Lumipad siya papunta dito. Dito naman siya nagtatambay ngayon. Pagkatapos siyang kumain. Naubos niyang kainin yung yung pugo. Naubos niyang kainin lahat. Maraming salamat po sa pagtangkilik niyo sa aking YouTube channel. Doon pala sa mga nagko-comment, mga kasinag, pasensya na kayo kung hindi ko lahat kayo na re-replyan o hina-heart ko lang yung iba. Kasi sa dami nyo, mga kasinag, saka pati wala kaming wifi dito. Ang ginagamit ko lang dito mga kasinag, piso wifi, piso net. Nakikihulog lang ako ng piso net para makapag-upload ako ng mga video, mapanood ko yung mga comment nyo, makita ako. Yun lang ang ginagamit ko mga kasinag. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga nagpapa-shoutout dyan, pasensya na ka kung hindi ko kayo halos ma-shoutout. Ang natandaan ko lang na shoutout ko pala si Ronald. Shoutout sa iyo Ronald. Pasensya ka na. Nakalang shoutout ka na sa sa mga video. Ngayon idol, shoutout sa iyo Ronald. Salamat pala sa inyong suporta. Ngayon mga kasinag, hanggang dito lang kasi nagagawa ako ng ng piggery doon sa kabila doon. May trabaho kasi ako mga kasinag pero bago ako pumunta doon mga kasinag, magpapakain muna ako ng baboy. Tapos iikutin ko naman yung mga bitag ko, yung mga trap ko. Titingnan ko kung may huli para may pakain naman ako mamayang hapon kay Bagwis. Ayun mga kasinag, salamat sa inyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. Hanggang dito na lang po. Bye-bye!